Dogs. One of the animal signs sa Chinese Zodiac. Other signs kay rat, ox, tiger, dragon, pandas. Ay, wala na di ay. Nagbago na di ay. According to the Chinese myth, nagpa-contest ang Jade Emperor sa China long time ago. Ayang gusto is mo-appeal sa contest ang lain-lain na klase sa mga animal. Tutod man ni appeals lang tanan. Yeah, according to him, kinsa kung tong unang moabot, mabutang daw siya sa 12 zodiac signs. Ug tinuod man ang appeal ang tanang mga mananap og ang unang naabot kay ang rat. Tapos, taud-taod naabot dayon ang ox. Og finally, naabot ang ikatulo mao ang tiger. Each person has his own zodiac sign based on his birth year. Kay Chinese New Year naman karon, uso na pod ang predict. Unsa kin nagpaabot nato sa Year of the Wooden Snake, no? Kana ato siyan dinhilang sa Minutes in the life. sa duha ka. Ay, makalaan. Hello, mga kalaan. Minutes in the life. Sa duha ka laagan. Ihaw mga kalaan. Choi. Welcome to Laagan. Cantonese cuisine. A little here there, of A course. lot of Chinese cuisines right in front of us. Yes. And since, di ba, a year of the wooden snake, you know, so we have here the predictions sa mga different zodiac signs. So, Nagsugod na sa predictions sa Year of the Rat. Year of the Tatlong Rat. mga tao sa Year of the Rat, panam ha, listen na. Ang una is, ang iyong swerte na color is red. Ang iyong swerte number code is 8. ay, 8. okay. Tungkol sa iPhone Pro Max number 8. Ang iyong swerte na butang. Ha? Ano man? Ito, iPhone Pro Max. Okay. Ang swerte nga adlaw. Oh, yung swerte nga daw is Lunes. Okay. Actually, swerte ta ng adlaw. Kamo na lang kita bigay swerte. Kasal. Okay, thank you for now for the year of the ox. Yes, listen carefully kung mga nabuhat sa year of the ox. Swerte ka karong tuiga kay mag-awas-awas ang kwarta na imong madawat. Okay, because mahaya ka as cashier sa department store. Mo din dalit ko. Yes, lucky number 8080. Lucky color kay fuchsia pink. Pero kung di ka mo spell, pwede ka sa red. Oo, pareho na isa ko ang favorite color sa rat, Year of the Rat. Yes. Ang favorite color is, lucky color is red. Sige, sige. Okay, now let's go to the next zodiac sign. Ito sa pinakamangpas na animal. Ay, kuya. Tiger. Ako ng sign. Oh my God. Katong tanang na tao sa Year of the Tiger. Alam mo, una sa tanan. Sorry kaayo malumos, yun mo sa utang. Ay. Ang iga. Sana ni bitaw, pero sanig lang gid mo sa iyong gibati. Kaya nga no, hatod pa nila, dili ka pwede mabalaka kay usa ka mamsa daw ka sa imong past life. Sa mamsa. Ma'am sa isda. Oh, isda. So di ka malumos. Safe ra. I see. Abi nga ang dolphin. Kasi lucky number. Wala siya yung lucky number. Ay. Kasi Dili siya fair. okay. Next, ito sa Year of the Rabbit. Year Year of the Rabbit. Kalimpi na ko yung mga problema sa niaging tuig. Kay, mas daghan yung problema karon. So, ang time na kay go with the flow. Oh, go. Lucky color, white. Pero sa rabbit na white, flower. Lucky number, 140/90. Huwag kuya ko lagi, no? Ito di sa problema, 140/90. Uy, high blood pressure. BP is elevated. So, you're the rabbit, careful. Be careful. Okay, next. But don't worry, rabbit. Nana ta sa sunod. Kani kay mubugag yun siya kayo. Ay, kuya. Dawa, eh. Kami sa let's talk about Year of the Dragon. Right. So, kani. Hindi na ning kinahanglan og sign. Hindi na kakinahanglan og sign ha. Kay kini to iga ang perfect year. Mag-submit na daw sa ikaw. Siguro. Mao ba? Manifesting. Oo. No, my
God. And then, sabi ko maganda kaya tungkol sa toxic sa mga tao, sa Ay, environment. ala. Delicious yung Ano ba? environment. Ano yan? Pero sa paghawa ni mo, sila actually ang swerte. Ay, so don't get Kasi ang toxic. Hala, okay. Ay, ako rin ang toxic. Hindi ako, ang kahit mag-drug of my toxic. Don't worry, ang imong lucky color is matcha. Ang sanahang color, matcha green latte. Ay, wow, so siya. Ang lucky number. Number 4 of 13. Lucky ba siya? Bad luck mo siya. Toxic Juday siya. Okay, thank you. Pagkaroon, ano ito sa Year of the Snake, no? Mga tao, this is your year. Year of the Snake. Umuabot na siya ng ipangandoy. Ipangandoy. Karong tuwing ito ay musa ka na. Ang hindi ko. Dili sad. Pero, dili siya kay usa ka ng parang posisyon. Sa trabaho, promoted. Oo. So, congratulations sa mga nabuhat sa Year of the Snake. Kay, usa ka naman posisyon. So, from 4th floor, ibahin na ka sa 10th floor. Sa tagyapon. Pwede ko sure kung usa ka ang sweldo. Oh, wow. But okay, para to invite luckiness, lucky color, black pearls with cake milk tea. And lucky number, 14344. Ay, alam mo. Napili mautangan. Ano man, ako simukat-kat. Ay, forever. Magka-uyab this year, ha? Uyab.